charge doon, Ronnie, sa pag-cash out, kunin mo sa kanya lahat. Hindi, matausan ako sa atin yung kinan ng sa isang libo. Tapos, bigay ko isang libo lang sa 5. Bibigay mo sa akin ang bibigay mo pa. Sabi ko wala ka man sa akin. Iiwan mo na dyan. Shout out. Makalag ka sa Facebook ka sa YouTube. Lagay mo ba yan? Sa YouTube channel ako. Thank you so much. This one.
Please like and share, idol. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa mga nanonood natin. Pilipinas, magandang hapon sa inyo. Ba't naging sticker to? Amo. Hello, Jennifer. Magandang hapon sa Jennifer, no? At Sunday afternoon. Thank you so much, Jennifer. Icar G. Magandang hapon sa iyo, Icar. Paki-like lang ng ating live, ano? Please like po ng ating live. Thank you so much po sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat dyan, mga idol, mga Pilipinas. Magandang hapon sa inyo. At pakilag na po ng ating munting channel at siyempre paki-subscribe sa ating channel, ano? Sa Bicolano Superman channel. Please subscribe sa ating channel, mga idol, no? Magandang hapon sa inyong lahat dyan, Pilipinas. Magandang hapon sa inyo. Ganun lang Yes. din para nakalabas yung boses. Thank you so much sa mga nanonood sa atin yan. Magandang hapon sa inyo yan, Pilipinas. Magandang hapon sa inyo lahat yan. Nakalive sa YouTube. 1. Ako lang. Mama, di ka rin naman si Bunto. 2. Hello, magandang hapon, Pilipinas. Thank you so much for joining, ano? At magandang hapon sa lahat ng mga nanonood sa ating live dito sa ating munting channel, Bicolano Live Super, Bicolano Superman, ano, channel. Paki-subscribe lang sa ating channel, mga idol, no? Ayan, at music time tayo, mga idol, ano? Sige. Simula sa patikim-tikim, pinilit ko gusto. Isilag simula lumalit, kaya ngayon lang irasakali. Pag-ibig lang ang lala, huwag ka mabigay ng serbesa. Ito yung iinumin ng bata, wala Kailangan nakalabas yung boses kan ano kung mas lakas yung speaker. Naka-live tayo sa YouTube ngayon, ha? Ayun, may mga nanonood sa atin. Kain ako na. Bumatas na ang alakso, kasi Hindi ba walang bata dyan? Ha? Hindi ba walang bata? Hintayin na natin, kung para-strict ako. Di ba siguro kasi kasama ko? Hintayin natin kung para-strict yung ano. Pero malapit na kasi ako mag-500 na subscriber ko. Baka ano ko dyan, namonetize ako, may sound na ako sa YouTube. Hindi ko lang matutupad yun kasi nga nasa trabaho. ang sabi ng lasing ko sa kabe, pare, sumagkabu na, Hindi ako mag-vlog ng gusto. Mag-suprings ka na ng pera, pero ngayon na pera tatana, wala pa itinapapera. Diyos ko, nahihilo na ako.
Thank you so much mga idol. Pakilike mo natin live. Sumaya. Jin yan ka. Sino sabi ba yun, Jin? Basta tricks ka na muna, pero ngayon na buwena na, wala pa'y pinapagtaba. Oh, Diyos ko, nasusuka na ako. Mapapalo kita ron sa lagarin ko pa. Magdamag Ano number ng ano ba? Please like and share sa ating live mga idol. Ano? Please like and share. 313. Good afternoon everyone. Ano? Philippines, magandang hapon sa inyong lahat. Yan, magandang hapon sa inyong mga idol. Ano? Paki-share lang ng ating live at siyempre paki-like ng ating live. Ano? Paki-subscribe na rin sa ating munting channel. Magandang hapon sa inyo. Yan. kapag ang puso hindi sana mag-isa, lulubog na lang ang nadarama kapag walang tibok, walang ligaya. Kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla. Ako lagi marami, tanda ko ang aking simbahan. Hanggang wakas ay magsasama, walang pinagyan. Umuman ang mundo, Ay, ganda. ikaw at ako pa rin. Remember me. Kapag ayusin mo ate. Tingnan mo yung basahin mo. Hindi pa naman bumasa. Pag marunong bumasa. Tingnan mo nga. Sundan mo lang yun. Ayun, mapakailan ba? Thank you sa mas mga idol. No? Magandang hapon sa inyo dyan. No? Mga nanonood sa ating munting channel. Pag-subscribe lang mga idol. Ano? Pag-subscribe lang sa ating munting channel. No? Marunong na ako, diba? Pag marunong yan magbasa at malakas ang Ayan, buti. maraming salamat sa manonood kayo sa ating live. Ano?
Mga idol, pakishare lang ng ating live at siyempre subscribe na rin sa ating munting channel. Ay, ma'am. Kasama. Umulan. Bicolano Superman Vlog. Ano ba natin yung munting channel? Bitawan ako. Oh, honey. Oh, Remember. baby. Yan. Pakilag na lang mga idol ng ating channel. Ano? Siyempre, pakishare na rin ng ating live. Lulang po. Money. Wala akong ganyan. Give me money. Wala tayong pera, mga idol. Ano? Sugat. Please subscribe lang, ano, mga idol. Sa atin. Wala tayong pera. Hindi tayo, victim Give na. me money. Oo. Baby. Hindi tayo victim na, vloggers. No? Sisimula tayo sa YouTube. At siyempre, subscribe sa ating munting channel. No? Ito si Jennifer Marquez. Magandang hapon sa Jennifer. Sabi niya, give me money. Wala tayong money. Lulang po. Pagkalala. Thank you so much, mga idol. Magandang hapon sa inyo dyan, no? Ay, pagka ako tumigil na sa pagtrabaho, vlog na lang sa YouTube. Pag ma-monetize lang ako, konti na lang. Thank you so much for joining. Magandang hapon sa inyo sa ating 6 million viewers. Magandang hapon sa inyo, mga idol. Ngayon, magpakailan pa. Ako'y maghihintay. Give me money, sabi ni Jennifer, no? Ayan, wala na tayong money. Thank you so much for joining. Magandang hapon. Pilipinas, magandang hapon sa inyo, no? Please subscribe sa ating munting channel. Ito, ulit na lang. Para nag-traffic lang. Kaya natin mo ngayon, sayang na sayang. Kanta natin dyan natin. Sayang, sayang talaga. Kanta yan. No. Lo, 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 lo. Sayang na sayang. Ayan, magandang hapon dyan, no? Luzon, Visayas, Mindanao, sa Pilipinas, magandang hapon sa inyo, no? Sana po kayo sulok ng Pilipinas, magandang hapon sa inyong lahat yan. Ayan, please subscribe po sa ating munting channel, no? Bicolano Vlog Superman, magandang hapon sa inyo, no? At syempre, abangan nyo po ang ating live sa mga susunod na araw. At pagka mayroon na tayong backup, no? So, sa ngayon, hindi tayo magkakaroon ng mga Ang backup. kulit mo, ayan. Marunong niya. Thank you so much for joining. Anyway, Ages, thank you 65. so much sa mga nanonood sa atin dito sa ating munting channel, no? 6500. Magandang hapon sa inyo lahat yan, mga idol. Jennifer, Sinabing hindi. Yan eh. shout out. Itong ages. Ang kulit Just ni give me Rolo. money. Okay. 65 Jennifer, na iba yun. Ang thank you so kulit much mo. for joining. At siyempre, maraming salamat sa pag-live 65, dyan 00. sa ating live. Ayan, si Jennifer. Yan. 65. 00. This is go. 6. 6. Thank you so much sa ating mga bagong viewers. 00. Zero. Magandang hapon sa inyo. Zero. Shout out sa inyo dyan, ano? Please like and share sa ating live. Zero. Paki-share ng ating live, mga idol, no? Sa ating 2 million viewers dyan. Magandang hapon sa inyo. Pilipinas, magandang hapon. 66. Zero. Zero. At siyempre, thank you so much sa Jennifer. Magandang hapon sa inyo yan. Sa mga nanonood sa atin dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon din sa inyong lahat. 6.
Thank you so much for joining. Magandang hapon sa inyo lahat mga idol. At sa ating viewers, magandang hapon po sa inyo lahat yan mga idol. No? Thank you so much for joining. Magandang hapon sa ating lahat yan. Sa mga susunod nating live, magbibigay tayo ng komento.